What's up, horror fans? This is your boy, Creep Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers, silent listeners, at sa lahat ng solid creepers. Maraming salamat din po sa next level support ng Creep Pamilya members. At kung ikaw, oo, ikaw nga. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Gilier, nagbalik ka. Papaano kang nakarating dito? Halos lahat ng lagusan sa lugar na ito ay napapaligiran na ng mga banyak. Ayos lang naman po ako Don Lupo. Kayo po, kumusta kayo dito? Medyo naharang ako ng mga banyak. Sobrang dami nila sa bukana. Hinabol pa nga ako hanggang sa tulay eh. Mabuti at nakatawid ka. Puto lang tulay ah. Ang totoo niyan Don Lupo, bumili ako ng sasakyan. Ayun, kinaya namang lumundag sa tulay eh. Pero halos hindi ako tantanan ng mga banyak. Mabuti na nga lang at nandun sila Hakim. Teka Don Lupo, si Haring Procoso. Tignan nyo, ang sama ng tingin niya sa akin. Paano kung maamoy niya ako bilang isang tao? Ano na ang sasabihin? Huwag mo nang alalahanin ng mga bagay na yan, Gilier. Naipaliwanag ko na kay Haring Procoso ang lahat. Alam niya na hindi ka iba sa akin dahil anak ka ng matalik kong kaibigang tao. Tao? Anong ibig niyo sabihin? Tulad ng sinabi ko, huwag mo nang alalahanin pa yon. Halika sa loob nang makakain ka muna. Kailangan magpalakas. Anumang oras ay maaaring sumala kayo mga banyak. Pero, Don Lupo... Sumunod ka na lang, Gilier, at wala nang pero-pero pa. Ay nako, ang weirdo talaga nitong si tanda kong minsan. Bakit kaya ayaw niyang pag-usapan yon? Mamaya bigla akong tanungin ng hari ni hindi ko man lang alam kung anong isasagot ko. Nang makapasok na kami sa loob, ay pasimple akong binulungan ni Hakim. Kaya pala todo iwas ang Don na pag-usapan ng mga bagay na yon ay sadyang malakas daw ang pandinig ng Haring Procoso. Mahirap na, baka daw mabulilyaso pa ang palusot ni tanda. Habang kumakain ako sa kusina ay nag-usap kami ng Don. Nagpasalamat ito ng gusto dahil sa sumunod daw ako. Pero hindi ko na daw dapat ginawa pa yon kasi baka manganib lang ang buhay ko. Madamay pa ako sa digmaan nila. Kung pwede ko lang batukan to, ginawa ko na eh. Para kasing nagjo-joke o nagdadrama lang talaga. Nag-aalala parang hindi nakalubog sa hukay ang isang paa ko sa tuwing may papatrabaho siya. Pero sa totoo lang, nakita ko sa kanyang mga mata ang sensiridad. Dramahan ba? Sige. Akala siguro nitong matandang to, puro pang bira lang ang alam ko. Pwede rin sa aktingan to, no? Don Lupo, hindi na kayo iba sa akin. Bakit ba nag-iisip pa kayo ng mga ganyang bagay? Para ko na din kayong pamilya eh. Kayo ang tumulong sa akin upang makalaya. Kung hindi niyo ako inilabas sa loob, malamang humihimas pa rin ako ng rehas hanggang sa mga oras na to. Walang iwanan, Don Lupo. Muli ay gumuhit ang ngiti sa labi ni tanda. Medyo namumugto pa nga mga mata nito sa pulsye. Tinabla ng drama ko. Pero teka, parang napasobra yata. Bakit ba nasabi kong walang iwanan? Sa puntong yon ay napaisip din ako. Wala na ba talaga akong balak na lisanin ang mundong to? Ewan, hindi ko alam. Basta, bahala na. Ang alam ko lang, kailangan kong maisakatuparan ang misyon kong paghihigante. Basta, I will bridge the cross when I was here. Teka,
parang mali ah. Basta yun na yun. Matapos kong kumain ay sinamahan ako ng Don tungo sa isang kwarto. Makakasama ko daw doon si Lakim. Nasa ikalawang palapag na kami nang makasalubong namin si Beto. Tulad ng dati, masama na naman ang tingin sa akin ni Ungas. Mukhang wala ka na ngayong gamit na mahika, Gilier. Sinasabi ko na nga ba, isa kang tao. Tama ka, Beto. Tao mong naaamoy si Gilier sa ngayon. Naipaliwanag ko na ang lahat ng ito kay Haring Prokoso. At kung ipipilit mo pa rin na kami ang nasa likod ng pagpaslang kay Rupo, mas makabubuti sigurong magpaalam na kami sa Haring Prokoso. Tila binuhusan ng malamig na tubig si Ungas. Talagang napaisip din siya. Bakit nga ba kami nandun? Totoo nga ang hinala ni Beto. Pero may dahilan naman kami kaya nagawa namin yon. Sa tingin ko, ang tangi na lang na ipinaglalaban nito ay ang pagkainsulto sa nagawa ko sa kanya nung nakaraan. Mapray din si Ungas. Kung sa bagay, bilang isang premyadong mandirigma sa kaharian, sampal nga naman sa mukha niya yung nangyari dati. Pero sa totoo lang, wala na sa akin yon. Ito si Beto lang, talagang hindi makamove on. Sabik pa rin sa bawi. Matapos niyang marinigan doon, ay napayuko na lamang ito at naglakad papalayo. Sa totoo lang, kahit papano ay nauunawaan ko si Beto. Kaya siguro kami nandito ay para makabawi na rin sa kanila. Hindi ko rin naman masisisi tong si Tanda. Ungas naman kasi yung dalawang magkapatid na si Bruno at Bogart. Mga walang utang na loob. Matapos kalingain, bandang huli ay susuwagin pa siya. Paghiga ko sa kama ay kaagad ako nakatulog. Dala na rin siguro ng pagod. Sa kalagitnaan ng paghimbing ko ay bigla akong napabalikwas. Nang biglang umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na malalakas na pagputok at pagsabog. Malamang eto na. Gera na. Kaagad ako lumabas sa kwarto. Hindi ko makita sila Hakim. Tanging mga alamid ang natatanaw kong tarantang nagtatakbuhan. Paroot pa rito ang mga ito sa hallway. Mabilis kong tinungo ang hagdan pababa. Bahagya pa ako napahinto sa katedral ng bahay nang mapansin ko ang mga naglilip parang banyak sa labas. Nakakakilabot. Sobrang dami nila. Mabuti na lang at may defense feature din ang kuta ng mga alamid. Pero kahit automatic ang mga armas na yon, ay tila nilalaro lang ng mga banyak ang mga balang pinapakawalan nun. Hirap din makatama ng aswang. Grabe, napakabibilis nila magsilipad. Maraming alamid ang taglian nilang nadadaget at pagdating sa ere ay walang awa nila itong pinapaslang. Ang iba naman ay basta na lang inihuhulog mula sa himpapawid. Nakita ko si Don Lupo malapit sa bintana sa ibaba. May hawak itong sniper habang isa-isang sinisipat ang mga naglili parang halimaw. Si Hakim naman ay nakapwesto sa malaking pintuan ng bahay. May tangan din itong barel. Pinapaputukan din ang mga banyak. Kaagad kong tinukot ang dalawa kong barel. Isang 9mm at isang Magnum. Pupwesto ako sa tabi ng Don para makapag-concentrate siya sa panglilepsi. Pero nakakailang hakbang pa lang ako patungo kay Tanda ay nagulantang ako nang mabasag ang isang bintanang salamin. Sumampulat mula doon ang ilang banyak. At dahil nagmula lang sila sa isang direksyon ay karamihan sa kanila hindi nakakatakas sa mga balang pinakawalan ko. Pero meron pa rin talagang nakakalusot. Mula sa ere ay buong lakas na nilundag ni Beto ang isang banyak na nakapasok sa loob. Ang galing, nasakmal niya agad sa leeg ang isang yon. Nakita ko rin ang 13 Rodes. Custodes pala. Buong bagsik din itong nakikipagpatayan malapit sa kinaroroonan ng Don. Grabe, mas astig pa sila makipaglaban kumpara kay Hakim at Beto. Nagtataka naman ako. Ang lalakas ng mga to
bakit hindi sila naging pinunong mandirigma? Bagkos ay parang mga robot lang na sunod-sunuran kay Don Lupo. Sa kakaisip ko ng mga bagay na yon ay hindi ko namalayan ang pag-atake ng isang banyak mula sa tagiliran ko. Shit, napakatalas ng kuko nito. Kaagad na umagos ang dugo mula sa braso ko nang tamaan yun ng kalmot mula sa limaw na sumugod sa akin. Sa ikalawang pag-atake nito, swerteng tinamaan ko na yon ng bala sa ulo. Siguro, hindi na rin nakaiwas dahil na rin sa sobrang lapit ng distansya niya sa akin. Nagsisimula ko ng maramdaman ang update. Ang tanga mo, Gilier. Nawala ka na naman sa focus. Kasi naman, nakakamangha talaga ang galawan ng mga kasamahan ko. Feeling ko tuloy, hindi ako ang bida dito Putya, sunod-sunod nang nakakapasok ang mga banyak sa loob. Mabilis naman naming pinaputukan ni Don Lupo ang mga yon. Pero may nakakalusot pa rin talaga. Natanaw ko sa di kalayuan si Beto. Ninangasab na siya ng isang banyak habang ang isa naman ay hawak-hawak siya mula sa likod. Hindi na ako nagdalawang isip. Kaagad ko silang nilapitan. Kinakailangan kong gawin yon. Mahirap na. Baka matsambahan ko pang tamaan si Beto kung papariling ko ang mga yon. Baka lalo pang mabadtrip sa akin Gamit ang balaraw ko sa sapatos ay buong lakas kong ginilitan ang banyak na pumapangas sa braso ni Beto. 1-0. Sinunod ko pa ang isa pang halimaw na pumapangas naman sa balikat ni Beto. 2-0. Nanghihinang bumagsak ang pinunong mandirigma ng mga alamid. Sa kabila nun ay nahalata ko ang pagkagulat sa mukha nito nang makita niya kung sino ang nagligtas sa buhay niya. Sinuklian ko ng ngiti yun, sabay lahat sa kanang kamay ko upang tulungan siyang makabangon. Kagad niya namang inabot yun. Inakay ko si Beto upang makapagtago sa isang kwarto. Bago pa ako muling makalabas ng pintuan, ay tinawag nito ang pangalan ko. Gilier, maraming salamat. Patawarin mo sana ako. Huwag mo na isipin yun, Beto. Diyan ka muna. Huwag mo munang piliting lumaban. Kami na ang bahala rito. Akala ko talaga, habang buhay ng kumagtong si Beto, marunong din pala magpakumbaba. Nagpatuloy ako sa pakikidigma. Grabe, sobrang dami na ng mga banyak ang nakapasok sa loob. Naloko na. Rambulan na talaga sa loob. Patay kung patay. Maging si Don Lupo at Hakim ay napilitan ng magpalit ng anyo. Pero yung Tres Custodes matibay pa rin kahit wala sa anyong aswang. Mabilis na lang napapaslang ang mga banyak na kanilang nahahapuhap. Ako naman patuloy lang sa pagpapaulan ng bala. Maraming armas na nagkalat kaya mistulang unlimited ang bala ko. Kumbaga, healing spree. Hindi ko na mabilang ang mga banyak na nadali ko pero parang hindi sila nauubos. 10-0, 20-0, 30-0. Puiset, hindi sila maubos-ubos. Kung ano ang dami ng mga alamid, ay halos ganun din ang mga banyak. Nakakapangilabot talaga kung titignan. Para kasi silang tumpok ng mga balang na nagliliparan. Maya-maya pa, ay napaiktad na lang ako. Biglang umikot ang mundo ko. Hindi, ako pala ang umikot. Nakabaliktad ako sa ere habang mahigpit na nakahawak ang isang banyak sa kanang paa ko. Nadagit pala ako nito. Nagpaikot-ikot kami sa ere. Grabe, halos masuka na ako sa ginagawa sa akin ng buwisit na to. Hindi ko rin siya magawang patamaan ng bala dahil sobrang likot nito. Lumilipad na para bang paru-paro, paiba-iba ng direksyon. Mula sa ibaba ay napansin ko ang nangihina ng si Don Lupo.
Marami na rin itong natamong sugat. Gayon din si Hakim, may mga tama na rin. Putek, mukhang tagilid na talaga kami. Katapusan na ba namin to? Tuluyan ko nang nabitawan ng tangang kong baril. Kung saan ako tumama, nangyayampas ako ng hinayupak na banyak na yon. Feeling ko, mawawala na ako ng ulirat. Bugbog na ang katawan ko. Parang nakipagsuntukan ako kay Pacquiao. Unti-unti na ako nahihilo at nalalabo na rin ang paningin ko. Maya-maya pa ay naramdaman ko na lang ang pagbagsak ng katawan ko. Swerte naman at sa sofa ako bumagsak. Pero ang kinagulat ko ay nang makita kong halos kasabay ko na nalaglag ang badnyak na dumagit sa akin. Nagimbal pa ako nang mapansin kong wala na itong ulo. Naramdaman ko na lang ang pagdampi sa balat ko ng isang napakalakas na puwersa. Sobrang tindi nun. Malakas na hangin na para bang ipo-ipo. Nakita ko pang nagtalsikan ang ilang banyak na nasa ere. Naglaglagan ang mga yon sa gilid ng pader. Sinamantala naman yon nang hindi mapilang na grupo ng alamid. Kinuyog nila ang bawat nahuhulog sa ibaba. Tatangkain ko pa sanang bumangon, pero negative na talaga. Hindi ko na kaya. Maya-maya pa ay napansin ko ang paglapag sa gitna ni Haring Procoso. Shit, napakaangas talaga na matandang to. Isang kumpas lang, sumasambulat na sa labas ang mga kalabang banyak. Teka, unti-unti na akong nawawala ng ulirat. Hindi ko tuloy mapapanood ng gusto ang bangis ng hari ng mga alamid. Tuluyan na ako nakatulog sa sofa. Ay, buwisit. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay naroroon pa rin ako sa kinahihigaan ko. Inilibot ko sa paligid ang aking paningin. Wala na ang mga bangkay doon, pero nagkalat pa rin ang dugo. Sa kabila ng pagkahilo, ay buong lakas kong ibinangon ang sarili ko. Teka, bakit ang tahimik? Halos mabingi ako sa sobrang katahimikan. Pawang huni ng mga ibon lamang ang naririnig ko na nagmumula sa labas. Unti-unti ako naglakad patungo sa pintuan ng bahay. Nagulantang ako nang buksan ko yon. Halos magbaha ng dugo sa labas. Grabe, ganito ba talaga kabrutal ang naganap na digmaan kagabi? Pero teka, nasa na sila dun, Lupo? Sina Haring Procoso? Nasaan ang lahat? Bakit ako lang nandito? Bakit nila ako iniwan dito? Hindi kaya napas lang na silang lahat? Bakit ganon? Bakit iniwan ako dito ng buhay ng mga banyak? Putya, hindi kaya ako ang namatay? Nasa kabilang mundo na siguro ako. Sana makita ko ang mag-iina ko. Kaso nakakahiya. Hindi ko na ibigay ang katarungang ipinangako ko para sa kanila. Saglit ko pang inilibot ang paningin ko. Wala talaga akong makita ni isa. Teka, saan na kaya ako pupunta? Lilisanin ko na sana ang lugar na yon nang biglang may narinig akong isang paghalakhak. Nakakakilabot ang tinig na yon. Animoy nanggagaling ito sa ilalim ng lupa. Nataranta ako at muli kong inilibot ang aking paningin. Hindi ko talaga siya makita. Sino ka? Magpakita ka, duwag! Liliel, narito ako sa likod mo. Ha? Ikaw? Ang kilabot at takot na nangingimbabaw sa akin kanina ay biglang napalitan ng galit at puot nang tumambad sa harapan ko ang aswang na kahit siguro magka-amnesia ako ay hinding-hindi ko makakalimutan. Ang aswang na nagdulot ng aking pagkakabilanggo. Ang aswang na pumatay sa pamilya ko.